Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, October 21. Sira-sirang kalsada sa Telaksan, Macabebe, 5 taon ng perwisyo sa mga residente. Korupsyon, pangalawa sa top 5 concerns sa mga Pinoy ayon sa Okta Research. Training sa mas mahigpit na airport security isinagawa sa CRK kasama ang Australian Federal Police. One RFID system sa mga tollway sa Luzon, epektibo na simula October 21. Gilas, Pilipinas, puspusa ng training para sa 33rd SEA Games. Araw-araw na hamon ang dinaranas ng mga tiga-barangay Telaksan, Macabebe, Pampanga dahil 5 taon na nilang binabagtas ang sira at lubak-lubak na daan na tila nakalimutan ng ayusin. Ang buong detalye sa report ni Rainiela Tugay. Bago pa man makarating sa trabaho o paaralan, lubak, putik at baha muna ang kailangang suungin ng mga taga-barangay Telaksan sa Macabebe, Pampanga. Matagal na panahon na raw nilang tinitiis ang baku-bakong kalsadang tila nakalimutan ng tapusin. Mahigit 5 taon na raw kasing nakatiwangwang ang ginagawang daan sa naturang lugar. Matapos butas-butasin, hindi na umano tinapos at hinayaan na lamang ito. Kaya ang resulta, baha tuwing tag-ulan dahil sa naiipong tubig. Araw-araw na pasakit ang dinaranas ni Lino Meneses, residente ng Barangay Telaksan dahil sa tuwing lalabas siya sa kanilang bahay, tatambad sa kanyang dinaraanan ang baku-bako at maputik na kalsada. Kaya naman labis ang kanyang sentimiento sa ilang taon na umanong pagkakaabandona sa road construction ng project ng provincial government. Nanawagan siya ng tulong sa mga kinauukulan dahil sa walang humpay na pagbaha at pagtaas ng tubig tuwing high tide, lalo na't coastal area ang bayan ng Macabebe at ang Telaksan ay kabilang sa mga low-lying barangay na madalas maapektuhan sa pagtaas ng tubig dagat. Doon naman po sa daan sa may lubak-lubak. 5 taon na po yan. Wala man pong wala man kalahating kilometro yan hindi pa ginagawa. Pag nagawa naman, natambakan, dadaanan naman ng mga traktora, yung mga dump truck. Kahit tag-isang pala lang dumadaan dyan, matatambat kahit papaano yung mga lubak-lubak. Pero walang ginagawa. Matagal na po yan. 5 taon na po kami nagsasakripisyo dito sa aming barangay. Walang aksyon. Flood control na naman po, ninakaw. Dahil malubak, mabato, at madalas ay matubig ang kalsada, delikado ito sa lahat ng mga dumadaan lalo na sa mga motorista at mga estudyanteng papasok sa eskwela. Matatandaang naibalita na ito ng CLTV 36 News noong 2021 at pinakahuli nitong nakaraang taon lamang. Ngunit katulad ng mga nagdaang taon, wala pa rin umanong konkretong solusyon sa problemang matagal nang inirereklamo ng mga residente. Nahihirapan na po yung mga sasakyan, mga motor namin. Puro tambak na lang po, puro tambak yung ginagawa namin. Walang nangyayari. Ayan, mabaku-bako na naman. Ngunit hindi naman umano nagpapabaya ang barangay sa pagsasagawa ng mga hakbang para maayos ang nasabing kalsada. Ayon sa mga opisyal, ilang beses na rin silang lumapit sa iba't ibang ahensya at opisina para humingi ng tulong dahil sila mismo apektado ng sira-sirang daan. Kamukha niya, kailan pa lang yung dumating yung pantambak namin. Ayun, nawala na naman dahil ang dami kasing dumadaan dito. Kaya yung gusto namin, yung talagang ma-concrete. Palagi, dami na naming natambak dito. Kung saan kami nakakahingi, galing kay Nanay Pineda, yan. Ang dami na yung naibigay sa DPWH, ang dami rin naibigay. Yung pantambak dun sa, yun. Ang lalim-lalim nun dati Kaya lang yun, nakahingi kami ng pantambak, ang dami. Medyo naayos naman yung, ngayon, buti ngayon, medyo maayos. Noon, talagang hindi makadaan-daan yung mga sasakyan. Pinakikusap nga namin kay nanay yan. Sabi niya,
Pagkatapos ng magawa yung San Isidro Minalin, sunod na daw to, sabi niya. Sagot naman ng kanilang kapitan na si Jerry Manansala, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa pamahalaang panlalawigan para matugunan ang hinaing ng kanilang barangay at maisakatuparan na ang proyekto. Sa mga kabaryo ko po dito, naglalakad po kami about po sa mga daan po dito, mga sityo namin. Kapon po, galing po kami kay Gob. Okay naman po, sabi po ng engineer ng Capitol, si Engineer Pangan po, nakaprocess po itong natin po ito sa 2026 po. Ang budget po, 14 million po. 14,500,000 po yung allocate ng pong budget ng kasama po yung drainage po. Iniisip namin po yung kapakanan ng baryo natin. Gayunpaman, nananawagan pa rin ang mga opisyal ng barangay na agarang ayusin ang kalsada para maibsan ang problema sa kabuhayan at kaligtasan ng mga residente. Pakiusap po namin kung sino man yung mga namumuno namin. Sana po gawa na lang po, matagal na po ito. Sinusubukan pa rin kunin ng CLTV 36 ang panig ng Department of Public Works and Highways o DPWH3 at Pampanga Provincial Engineering Office, ngunit wala pa ring tugon ng mga ahensya ukol sa issue. Reiniela Tugay, CLTV 36 News. Samantala, kailangang planuhin ng maayos ang flood control project sa Pampanga 4th District bago ang pagpopondo sa anumang malalaking proyekto. Ito ay pinahayag ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa gitna ng panawagan ng mga residenteng nasa mababang lugar ng Pampanga na huwag hayaang maging zero budget ang flood control sa kanilang distrito para sa taong 2026. Ayon kay Secretary Dizon, may malaking punto ng hinaing ng mga kabaleng ngunit kailangan munang tiyakin ang matibay na sistema bago magpatupad ng multi-million pisong proyekto. Dagdag pa niya, napunana ng DPWH ang ilang flood control projects na hindi epektibo at posibleng ginamit lamang para pagkakitaan. Kaya't mas makakabuting maglatag muna ng komprehensibong plano bago ilabas ang pondo. Wala namang ibinigay na eksaktong detalye si Dizon kung magkano ang nakalaang budget para sa flood control sa 2026 sa Pampanga 4th District. Sa kabila sa mga lugar nakabilang sa mga lugar na madalas tamaan ng matinding pagbaha. At beto ka rin yung panabilin da rin ng Memalan, lalo ng 4th District. Sana may milalakor at ang flood control project na supposedly talagang para karela yun. Gawan tagang mas... budget tayo niya, atindabang budget, atindabang allocation. Pero yung problema kasi, penako daga mo din pera eh. Ito yung problema eh. So ngayon dapat gawa tamong safeguard bang masigurado tamo nung ating flood control, itang tutong flood control, itang talagang makasahop ka rin. Itang aliwa itang masira mo, may itong mong bagyo, sira na ka. Kaya ba't ma-wash out na ka din simento? Itang milyari. Kasi panako daga mo din pera. So okay, malagwa salita, ining 2026 budget tayo niya, tintahan ng pakitungo na master plan para ka rin yung ito yung kailangan tamo nga. Ito yung kailangan tamo nga. Kailangan tamo talagang plan 1 tayong masalese yung pag-control ka rin Galbuga area. Lalo na king 4th District. Importante yan. Pumangalawa na ang katiwalian sa listahan ng mga pangunahing alalahanin ng mga Pilipino habang nasa top spot pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin batay sa pinakauling survey ng Octa Research. Magbabalita si Raymond Tasoy. Habang patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at patuloy na hamon sa kabuhayan, isang bagong isyu ang umangat sa alalahanin ng mga Pinoy, ang lumalalang katiwalian sa pamahalaan. Sa latest tugon ng masa survey ng Octa Research, mula 13% noong Hulyo, tumaas sa 31% noong Setyembre ang mga Pilipinong nababahala sa katiwalian. Ibig sabihin, mas maraming Pilipino ngayon ang mas nakatuon sa usapin ng integridad at pananagutan sa pamahalaan. Ayon sa ulat, ito rin ang unang beses na nakapasok ang korupsyon sa top 5 concerns ng mga Pinoy. Indikasyon raw ito ng lumalawak na pagkadismaya sa mga isyong may kinalaman sa pamamahala at paggamit ng pondo ng bayan. Gayunman, nananatiling pangunahing problema ng mga Pilipino ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo na nasa 48%. Sinundan ito ng akses sa abot-kayang pagkain,
tulad ng bigas, gulay at karne na nasa 31%. Pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa 27% at paglutas sa isyu ng kahirapan na nasa 23%. Samantala, bumaba ang bilang ng mga nag-aalala sa kawalan ng trabaho. Mula 26% noong Hulyo, bumaba ito sa 19% itong Setyembre. Ayon sa Okta, maaaring senyales ito ng bahagyang pagbuti sa pananaw ng publiko sa estado ng trabaho sa bansa. Binigyang diin ng Okta na ang pag-akyat ng concern sa korupsyon ay maaaring bunga ng tumitinding diskusyon sa media at social platforms hinggil sa pananagutan ng mga opisyal ng pamahalaan na nagdulot ng mas mataas na kamalayan sa publiko. Isinagawa ng Okta Research ang naturang survey mula September 25 hanggang September 30, 2025 sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa 1,200 adult respondents sa buong bansa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Matagumpay na idinaos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 o BFAR-3 ang third leg ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency of Fish Corps School Roadshow 2025. Ginanap ito sa San Pedro National High School sa Barangay Hanga, Hagonoy, Bulacan nitong Lunes, October 20. Sa temang kabata ay katuwang sa pangangalaga ng karagatan, layunin ng programa na hikayatin ng mga kabataan na makibahagi sa pangangalaga ng yamang dagat at palakasin ang mga coastal community. Binigyang diin sa lecture ang halaga ng mga simpleng hakbang tulad ng coastal cleanup, pagtatanim ng bakawan at peer education bilang ambag sa kalikasan. Ayon kay Jomel Baubao, Program Coordinator ng Fish Right Path Foundation Philippines INC, magandang maihanda ang mga kabataan ng mas maaga para alam nila kung paano ang gustong pangangalaga ng mga pangisdaan. Kasi sila yung magiging susunod din na mga fisheries managers, sila din magiging mga users din ng ating mga resources at kailangan na habang bata pa sila ay engaged na sila sa mga gawain sa pangangalaga, pamamahala ng ating pangisdaan para pag time na nila, more or less prepared na sila. Iginiit naman ni Nikki Bryce Roque, Program Manager ng IMPL Project Philippines, ang importanteng papel ng mga kabataan sa pangmatagalang pangangalaga ng karagatan. We want it to be highlighted sa youth kasi kung gusto natin silang magtuon ang kanilang pag-iisip sa future role o sa long-term goal ng pangkaragatan, kailangan ngayon palang educate natin sila sa kung ano yung maaaring kaharapin ng mga anak nila at ng mga anak ng anak nila in the near future such as climate change and global warming. Ngayong taon, sentro ng programa ang pagpapalawak ng interes ng mga kabataan sa fisheries bilang propesyon, habang isinusulong pa rin ang food security, pag-iwas sa illegal fishing at livelihood opportunities ng mga aquaculture sector. Kaya naman sa lecture ni Dr. Vivian Econard, Dean ng College of Fisheries ng President Ramon Magsaysay State University, Candelaria Campus, ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng kursong fisheries hindi lang para sa bansa, kundi para sa buong mundo. Kailangan namin gawin ito kasi para matulungan yung ating mga senior high school students na malaman kung ano yung importansya ng fisheries. Not only dito sa Pilipinas, not only for us, for Filipinos, but for the whole world. Kasi ang fisheries, isa yan sa instrument
para masustain yung ating life underwater, maproteksyonan yung ating aquatic resources, yung ating oceans, and alam mo, ang pinaka-importante, ma-feed niya yung billions of people. Dagdag pa niya, dapat maitama ang maling pananaw sa kursong fisheries. Libre rin daw ang pag-aaral nito sa mga state universities and colleges at may scholarship program din na ibinibigay ang BFAR bilang dagdag na suporta sa mga estudyante. So may ino-offer ang BFAR na scholarship para tulungan sila sa kanilang lodging allowance, food allowance, transportation allowance, and thesis allowance. So lahat na ipoprovide sa kanila. Yun. And pagka-graduate mo ng BS Fisheries Program, hindi yung magiging mangingisda ka lang. So alisin natin sa connotation natin na ang fisheries is all about fish, ang fisheries is all about fishing. No, there's so much more than that. Sa pagtatapos, nanawagan ng BFAR sa mga kabataan at komunidad na patuloy na makiisa sa advokasya ng pangangalaga sa kalikasan at pagpapaunlad ng sektor ng pangisdaan. Sa lahat po ng ating mga kasamahan, lalo na yung mga high school students, elementary students, and even all the after-school youth na kasama natin dito sa Region 3, iniimbitahan po namin kayong maging partner at the same time maging kaakibat po namin sa pagpapangalaga ng ating kalikasan, paano pa ho natin matulungan ang mapataas ang produksyon ng isda dito sa Region 3. Kailangan ho namin kayo dahil kayo po talaga ang naniniwala pa rin po tayo ng kabataan pa rin naman talaga ang pag-asa ng ating lipunan. Patunay ang Fish Corps School Roadshow na ito na tuloy-tuloy ang BFAR sa paghahatid ng kaalaman at inspirasyon sa mga kabataan. At sa darating na Disyembre, inaasahang Pampanga naman ang huli nilang bibisitahin para sa 2025. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na 22 classrooms pa lamang ang natatapos mula sa target na 1,700 classrooms na target sanang maitayo ngayon 2025. Inihiyag ito ng kalihim sa pagdinig ng Committee on Finance sa budget ng ahensya ngayong Lunes, October 20. Kinwestiyon kasi ni Committee on Basic Education Chair, Senator Bam Aquino ang aniyay mabagal na implementasyon ng mga educational project ng DPWH sa ilalim ng kasalukuyang General Appropriations Act. Aminado naman si Dizon na hindi niya inaasahan ng napakababang bilang at nangakong bibigyang prioridad ang pagpapabilis ng implementasyon. Sa pamamagitan mo na ito ng pagkikipagtulungan sa Department of Education o DepEd at sa Regional at District Engineering Offices ng DPWH. Dagdag niya, mahalagang mapabilis ng konstruksyon ng mga paaralan upang hindi maantala ang pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral sa buong bansa. Tiniyak din ni Dizon na magsasagawa sila ng investigasyon hinggil dito at magpapadupad ng mas mahigpit na monitoring system upang maabot ang target na bilang ng classrooms bago matapos ang taon. Ilan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025? Mr. Chairman, let me just get the information. For 2025 po, ang ito ba no? Baba nito. So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing. Okay, October na, Seka. At meron pong 882 na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only 15.43%. Exactly. So, ito po kasi yung ito yung resulta ng mga issues po natin with the agency, our issues with flood control. Isipin nyo po, Sek, naging priority ang flood control for the past year, no? As a national infrastructure. If you look at the budget, practically 1/3 ng budget ng DPWH dapat sa flood control. At ngayon tinanggal na yan. Alam natin, maganda po yun. But when you look at our classrooms, 22 completed for 2025 is not even, you can't even explain that, di ba? Hindi mo yun, even just saying it, sumasakit po yung puso ko na 22 lang po yung nagawa.
classroom. Ang current classroom backlog ho natin ay 146,000. By 2028, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng 200,000. No? So, Sec, anong gagawin natin dito? 22 classrooms ang nagawa po ng DPWH October na po 2025. We will have to find a way to fast track it. But I think the more important question, Mr. Chairman, is bakit 22 lang, no, ang nagagawa? At yan po ay kailangan nating malaman. At bakit ano ang cost ng delay? Pondo ba? O proseso ba? Kailangan po nating malaman yan. And I will, makikipagtulungan po ako kay Secretary Angara para mapabilis natin at maghanap tayo ng catch-up plan. Kasi po, hindi lang po October, it's magno-November na po, magpapasko na po. Kailangan po talaga mabilisan po ito. Lagi kami nagtutulungan. Ito ang pahayag ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II hinggil sa ilang nagkukumpara sa kalidad ng serbisyo publiko nila ng kapatid na si Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. na dati rin naging alkalde ng lungsod. Ayon kay Mayor John, may kanya-kanya silang estratehiya sa pamumuno at pagsiserbisyo, ngunit iisa lamang umano ang kanilang layunin, ang mapabuti ang buhay ng mga Anghelenyo at ng mga mamamayan sa distrito. Sa kabila ng mga puna at paghahambing online, iginiit ng alkalde na mas mahalaga pa rin ang sama-sama pagtatrabaho para sa publiko, hindi ang anumang kompetisyon. Comparison ng mga kabalen po natin when it comes sa mga iba pa pong nanunungkulan. Siyempre, dahil kapatid ko si Mayor Pogi, the congressman ngayon, magkakaroon talaga ng comparison. Pero, siyempre, kanya-kanyang sistema po yan. No? Meron siyang sariling paniniwala, meron din ako sariling paniniwala, meron siyang sariling pananaw. Pero lahat naman yan, may mga basis at siyempre, mas papalakasin natin kung saan po nakikita mas may konting problema. Pero lagi kaming nagtutulungan, no? It's an effort na nakikinabang naman ang Anghelenyo. Nagsanay ang mga otoridad sa bansa kasama ng Australian Federal Police para palakasin ang kapasidad laban sa krimen sa paligid ng Clark International Airport. Mahalaga raw ang kolaborasyon upang mapigilan ang transnational crime groups. Naritong report. Nagsagawa ng special training ang iba't ibang mga otoridad kasama ng Australian Federal Police o AFP sa tanggapan ng Bureau of Customs Port of Clark noong October 17. Bukod sa customs, dinaluhan ito ng mga kinatawan mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Philippine National Police o PNP, National Bureau of Investigation o NBI at ng Bureau of Immigration o BI. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang interagency coordination at kapasidad sa pagtukoy at pagpigil sa mga iligal na aktibidad sa Clark International Airport o CRK. Dagdag pa rito ang pagpapanatili ng mandato sa maigting na pagbabantay sa mga hangganan ng bansa. Sa pulong, tinalakay ni Detective Sergeant Kathleen Ollers ng Australian Federal Police ang kahalagahan ng international cooperation laban sa kalakalan ng iligal na droga. Importante raw ang palitan ng mga impormasyon, pandaigdigang kolaborasyon at joint enforcement operations para sa epektibong pagbuwag ng transnational criminal networks. Ibinahagi rin ng kapulisan mula Australia ang kanilang best practices, interdiction techniques at profiling methods upang mapatatag ang proseso ng mga lokal na otoridad at palakasin ang ugnayan sa airport security operations sa CRK at karatig na mga lugar. Kinilala ng mga otoridad ang importansya ng pinagkaisang training at partnership para matiyak na maisakatuparan ng mga polisiya at batas laban sa krimen, lokal man o international at maproteksyonan ang taong bayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mas pinalakas pa ng PDEA Region 3 at mga LGU ang kampanya kontra iligal na droga sa pamamagitan ng pagbubukas ng 2 reformation centers sa Bulacan. Si Jody Dizon Mercado ang may report. 2 reformation center ang sabay na inilunsad sa mga bayan ng Paridel at Pandibulacan bilang bahagi ng rehabilitasyon ng mga dating sangkot sa iligal na droga.
Pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3, katuwang ng lokal na pamahalaan ng Plaridel ang Balay Silangan Reformation Center nitong October 21. Ito na ang ikalimang pasilidad sa Bulacan at pang-57 sa buong Central Luzon. Layunin ng programa na mabigyan ng pangalawang pagkakataon at bagong simula ang mga dating drug offenders sa pamamagitan ng counseling, skills training at mga programang pangkabuhayan. Samantala, ilang araw bago ito, binuksan na rin ang Balay Silangan Reformation Center sa bayan ng Pandi nitong October 16. Dumalo sa seremonya si PDEA Region 3 Director Jigger Montaliana, mga kawani ng ahensya at ni Mayor Enrico Roque, kasama ni Police Lieutenant Colonel Manuel de Vera Jr., Chief of Police ng Pandi Municipal Police Station at Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs ng bayan. Nagkaroon ng unveiling of marker, paglagda sa Manifesto of Commitment at Memorandum of Agreement sa pagitan ng PDEA at LGU Pandi. Isinagawa rin ang awarding of resolution on retention of drug-cleared barangays para sa taong 2024. Ayon kay Montaliana, ang pagtatayo ng Balay Silangan Center sa Bulacan ay patunay ng matibay na ugnayan ng PDEA at ng mga LGU sa pagpapatupad ng Barangay Drug Clearing Program ng pamahalaan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. Yan ang layunin ng bagong sistemang inilunsad ng DOTR at Toll Regulatory Board o TRB para sa mga motorista sa mga expressway sa Luzon. Kung ano ito, alamin sa report ni Acel Fernando. Ngayong papalapit na ang undas, inaasahan na rin ang pagdagsa ng mga sasakyan sa expressway. Pero good news sa mga motorista dahil epektibo na nitong Martes, October 21, ang 1 RFID All Tollway System ng Department of Transportation o DOTR at Toll Regulatory Board o TRB. Ibig sabihin, hindi na kailangan ng multiple accounts dahil isang RFID account na lang ang kailangan ng mga motorista para makadaan sa lahat ng expressways. Meron pong dalawang service provider ng RFID, ang AutoSweep at EasyTrip. And ito pong 1 RFID, ito na po yung magme-merge na silang dalawa para isa na lang po yung i-maintain ng motorist para isa na lang ang papaloadan niya and makakadaan siya kahit saang expressways. Ang paglulunsad ng 1 RFID system ay tugon daw sa hinaing ng mga motorista na kailangan pang mag-load sa dalawang magkaibang account kapag dumadaan sa iba't ibang tollway. Makikinig tayo sa hinaing ng ating mga kababayan. Kaya naman, pinag-aralan natin ang problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang RFID sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon. Bahagi raw ito ng mas malawak na layunin ng administrasyon patungkol sa modernisasyon ayon pa kay PBBM. Ang reformang ito sa RFID system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. Hangad natin ang dire-diretsyong biyahe mula Hilaga hanggang Timog dito sa Luzon. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. Maaaring magpa-register online o mag-walk-in ang mga motorista at pumili ng kanilang preferred RFID service provider.
Pwede ring ipatanggal ang hindi napiling sticker sa mga otorisadong service center bago muling mag-load ng kanilang account. Nilinaw rin ng DOTR na optional lamang ang One RFID. Maaari pa rin gamitin ng mga motorista ang parehong AutoSweep at EasyTrip kung nanaisin. Samantala, inaasahan namang may patutupad ang corporate of fleet accounts sa susunod na taon. Kasama si Raymond Tasoy, Isel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, imbes na manghinayang sa mga problema sa bansa, hinikayat ng COMELEC ang taong bayan na magparehistro para sa halalan. Gamitin raw ang kapangyarihang bumoto at pumili ng nararapat ng mga opisyal ng bayan. Naritong report. Nanawagan si Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Garcia sa taong bayan na huwag hayaang maging dahilan ng pagkadismaya sa mga isyu ng korupsyon para hindi magparehistro. Mas mainam raw na idaan na lamang ang kanilang sentimiento sa pagrerehistro para sa halalan at makaboto ng tama. Nitong Lunes, October 20, muling umarangkada ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa November 2026. Gagawin nito sa Lunes hanggang Sabado kasama ang mga holiday mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kailangan lamang magdala ng any valid government-issued ID o kahit na student o senior citizen ID basta may malinaw na pangalan at address. Target ng komisyon na makapagparehistro ng 1.4 million na bagong botante sa 7 buwang registration period na magtatapos sa May 18, 2026. Kasama rin sa plano ng ahensya ang pagbubukas ng mga special registration sites sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ilalim ng Register Anywhere program, pwede na rin magparehistro sa mga paliparan, ospital at data centers sa bukas kahit lampas ang regular hours para sa night shift workers. Magbibigay din ng serbisyo para sa reactivation, transfer, record updates at libreng voter certification sa mga special registration sites. Payo ng COMELEC, huwag nang hintayin ng huling araw ng registration para maiwasan ang mahabang pila at siksikan. Samantalahin ang pagkakataon at maagang magparehistro dahil wala raw extension kapag naabutan ng deadline. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Dagdag pasanin muli sa mamamayan ang dagdag singil sa kuryente bunsod ng inaprobahang fit-all rate ng Energy Regulatory Commission o ERC. Panoorin natin ang report na ito. Inaprobahan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang panibagong pagtaas sa feed-in tariff allowance o fit-all na magreresulta sa dagdag na bayarin sa kuryente ng mga consumers simula Nobyembre. Ayon kay ERC Chairperson na CEO Francis Saturnino Juan, itinakda ang bagong rate na 0.2073 centavos per kilowatt hour na sisingilin sa mga power bill sa susunod na buwan mula sa kasalukuyang 0.1189 per kilowatt hour. Mas mataas ito ng 74.3% kumpara sa dating rate. Dahil dito, nasa 0.1235 centavos na ang kabuuang aumento ngayong taon matapos ipatupad noong Marso ang naunang 0.0351 centavos per kilowatt hour. Nakabatay raw ang desisyon na ito sa mga patakaran na ipinatutupad ukol sa implementasyon ng FIT system alinsunod sa batas. Ang FIT-all ay isang uniform charge na ipinapataw sa lahat ng on-grid electricity consumers bilang bahagi ng suporta sa renewable energy gaya ng solar, wind at maliit na hydroelectric plants. Ang mga nakolektang bayarin sa ilalim ng FIT-all ay ipinapasa sa National Transmission Corporation o Transco na siyang nagbabayad sa mga FIT-eligible renewable energy producers at nagtatabi ng buffer fund para maiwasan ang pagkakaantala ng bayad. Posible raw na sumingil ng dagdag na interes ang mga FIT-eligible na planta kung hindi umano babayaran ng naiproduce silang kuryente. Samantala, iginiit ng mga eksperto na masamang epekto ng panibagong taas singil sa mga mamimili. Kailangan raw ng mga consumer ang mababang presyo at ang matatag na supply ng kuryente, hindi mataas na presyo sa loob ng 20 taon sa ilalim ng FIT system.
Nagpahayag din ng pangamba ang National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated o NASICOR at nanawagan sa ERC na pag-aralan ng alternatibong paraan upang pondohan ang obligasyon sa FIT. Hiniling din ng pagsasapubliko ng audit, kalkulasyon at hakbang na ginamit upang tukuyin ang naging kulang sa pondo ng FIT-all. Kung hindi raw ilalabas ng ERC ang audit at tamang dokumentasyon, nangangahulugan umano ito ng pagkukulang sa regulatory oversight ng ahensya. Karapatan raw ng publiko na malaman kung paano ginagamit ang kanilang ibinabayad sa kuryente. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, magtatalaga ang Philippine National Police ng mahigit 25,000 na pulis at 5,000 police assistance desk sa mga sementeryo at memorial park sa buong bansa para sa paggunita ng Undas 2025. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo, magkikipagtulungan din sa kanilang mahigit 30,000 personnel mula sa AFP, PCG at BFP na magbabantay para matiyak ang seguridad ng publiko. Itataas din sa full alert status ang buong hanay ng kapulisan upang masiguro ang kaayusan sa mga sementeryo, terminal at pampublikong lugar. Magkakaroon ng Police Assistance Centers sa loob at labas ng mga sementeryo upang magbigay gabay at tulong sa mga bibisita at maiwasan ang anumang kaguluhan o insidente. Binalaan naman ng PNP ang publiko laban sa pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit gaya ng armas, matutulis na bagay, alak at malalakas sa sound system sa loob ng mga sementeryo. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Entrance pa lang ng SM City Pampanga, ramdam na ang excitement at energy ng mga fans na sabik masilayan ang celebrity ambassadors ng pinakabagong branch ng Avignon Clinic, isang dermatology and aesthetic center na nagsusulong ng science-based and personalized beauty care. Nagmistulang red carpet event ang grand opening ng Avignon Clinic sa pagdating ng mga celeb endorsers gaya nina Barbie Portesa, Sam Milby, Julia Montes, Rocco Nacino at Marian Rivera. Halos umalingungaw ang buong mall sa hiyawan at palakpakan. Kani-kanya ring diskarte ang mga kabalen para makakuha ng larawan at videos ng kanilang mga iniidolo. Hindi rin nagpahuli ang beauty queens na nagbigay ng added glamour sa event. Pinagkaguluhan din sina Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez, Binibining Pilipinas International Mirna Esguerra, Binibining Pilipinas Globe International Jasmine Bungay, at Miss Grand International Nicole Ignacio Cordobes. Sila lang naman kasi ang mukha ng brand na sumasalamin sa kumpiyansa, authenticity at alagang Avignon. Aside from celebrity ambassadors, dumalo rin sa grand opening sina former President and Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, Lubao Mayor Esme Pineda, kasama ng ilang Kapampangan vloggers and influencers. And of course, present din ang mismong founders ng Avignon Clinic na sina Christopher Catrella at Benedict C., na nanguna sa ribbon cutting ceremony bilang simbolo ng bagong yugto ng kanilang misyon na maihatid ang world-class aesthetic care sa puso ng Central Luzon. Kilala ang Avignon Clinic sa kanilang science-based at personalized dermatology care na nagbibigay ng bagong pamantayan sa beauty and wellness. Kabilang sa kanilang mga serbisyo ang age-defying facelift, rejuvenation laser, aesthetic injectables, medical facials, chemical peel, acne clearance, hair removal and brightening, hair restoration, dermatology, laser tattoo removal, at marami pang iba.
Ayon sa mga founders, layunin ng Avignon na maghatid ng quality service experience gamit ang mga advanced aesthetic technologies na pinangangasiwaan ng mga ekspertong doktor. Avignon offers world-class services powered by expert doctors. Binigyang diin din nila ang authenticity ng kanilang serbisyo. We are offering authentic treatments and machines. At nang tanungin ng mga celebrity ambassadors why they always choose Avignon Clinic, iisa lang ang kanilang naging sagot. Because it gives the best care. Why Avignon Clinic? Kasi they give the best service and the best care to all their clients. I personally, as one of their ambassadors, I always feel special whenever I visit Avignon. And syempre for a beauty clinic, it's really what I'm looking for. And talagang I'm always satisfied every time I step out of the clinic. Ibinahagi naman ni Sam Milby ang kanyang karanasan bilang unang endorser ng brand. I was the first endorser for Avignon, so I didn't know at the time how the treatment was. But when I got my first treatment, I was like, wow, ang galing nila. Ang galing talaga sila. Like super world-class yung treatments nila sa Avignon. So, and you really see a difference after you get the treatment. So, it was then I was like, oh shoot. Tama naman na sumama ko sa Avignon family. Ayon naman kay Marian Rivera, hindi lamang sa panlabas na aspeto nakakatulong ang treatment at services ng Avignon, kundi nabubus din ito ang kanyang self-confidence. Lahat ng gusto kong treatment, nasa kanila. Tsaka sila yung palaging may bagong machine na ino-offer talaga. And siguro nafe-feel mas malaking kumpiyansa ko sa sarili ko kapag sila yung gumagawa sa akin. Tsaka ang dami lang treatment na talagang ino-offer sa ibang tao talaga na parang kahit pag tinatry ko, gusto ko i-try din nila. Hindi rin nagpahuli ang mga beauty queens dahil madalas daw i-recommend ni Nicole Ignacio Cordobes ang Avignon sa mga friends not only on their special day but also every day. I always recommend even yung mga friends ko na brides to be kasi parang kailangan nila ng extra glow. I say synergy hanggang neck dapat. So, even my boyfriend, nung clinic na siya sa Avignon, and graduate na siya from acne facial, sige, pwede ka na mag-synergy. Sabi niya, parang mas, glassy yun. Okay, it's not just me. Habang ibinida naman ni Beatrice Luigi ang Pico Laser treatment para sa mga nagsisimula pa lang sa kanilang skincare journey. Pico Laser? Is it Pico Yes, Laser? Okay. that one. For me, parang warm up lang siya sa lahat ng i-avail mo soon sa Avignon. But for me, that's a good treatment to start with. Mananotice mo yung difference right away, how your skin improves, and nagiging tighter yung skin mo, especially for us na nasa 30s na. Patunay ang engrandeng pagbubukas ng Avignon Clinic na hindi lang ito tungkol sa kagandahan, kundi tungkol sa holistic well-being at confidence building ng bawat kliyente. Ngayon, mas abot kamay na ng mga Kapampangan at mga taga-rehiyon ang world-class experience na hatid ng Avignon Clinic. Maaring bisitahin ang kanilang branch sa Level 2 ng SM City Pampanga, City of San Fernando o i-follow ang kanilang Instagram at Facebook page at Avignon Clinic upang mag-book ng appointment at maranasan mismo ang advanced aesthetic treatment from the nation's top experts. This time, it's Avignon! Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para naman sa lagay ng panahon, panoorin natin ang report na ito. Narito magiging kalagayan ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Ang severe tropical storm Fengshin or ang dating si Ramil na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 905 kilometers kanluran ng Northern Luzon. Nagtatala ito ng hanging umaabot sa 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot sa 115 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Samantala, ang low pressure area na ating binabantayan ay huling namataan sa layong 435 kilometers
Hilaga, Hilangan Silangan ng Itbayat, Batanes. Easterlies naman ang nakakaapekto ngayon sa silangang bahagi ng ating bansa. Sa Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soc-Saragen, BRMM, and Davao Region, aasahan na magiging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Kaya pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar, sa mga posibleng biglaang pagbaha or pagguho ng lupa dulot ng katamtaman hanggang sa minsan ay malalakas na pag-ulan. Samantala sa Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Aurora at Quezon, aasahan na magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot naman ng easterlies. Sa Batanes naman, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot naman ng northeasterly wind flow. Ang Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot naman ng localized thunderstorms. Kaya pinag-ingat po natin yung ating mga kababayan kapag mayroong severe thunderstorms dahil posible pa rin yung biglaang pagbaha or pagguho ng lupa. At yan po ang latest mula po dito sa Pag-asa Clark Weather Station. Ako po si Herlene Agas. Level up your family adventures with the all-new Hyundai Stargazer X. Isang MPV na may SUV-inspired look, advanced features at unmatched comfort. Perfect sa long drives at city cruising. Siguradong stand out ka sa daan. Available na ito sa Laos Auto Group, Hyundai Baliwag, Bulacan. Kaya tara na't silipin ang future of family mobility. Hi, good day. I'm James Palses, your sales consultant here in Hyundai Baliwag. And today, I'm gonna show you the Hyundai Stargazer X. Dito sa ating front grille, makikita nyo yung parametric grills design na mayroong daytime running lamps. And dito sa ating headlamps, meron na tayong quad lamps na merong fog lamp at signal light. And kung makikita nyo rin po dito, meron na rin po siyang character lines na nagbibigay sa kanya ng medyo sporty na looking MPV. Punta naman po tayo dito sa ating makina. Yung makina ng Stargazer X is naka-IVT Intelligent Variable Transmission na naka-dual overhead cam at may maximum horsepower na 114 and 144 na Newton-meter of torque. At meron siyang 40 liters fuel tank capacity. Dito sa ating side, makikita nyo yung gulong na naka 17-inch na two-tone alloy and meron siyang over fender. Para naman sa kanyang suspension, naka MacPherson strut sa harapan at sa likod naman is coupled beam torsion axle. Para naman sa kanyang ground clearance, meron na siyang 200 mm. Para naman sa kanyang side mirror, naka-auto fold na po siya dahil siya ay naka-smart key. Dito naman sa kanyang door, naka-smart key entry tayo. Dito naman sa kanyang likod, makikita natin yung high-mounted stop lamp, LED na brake light, and LED na signature H na park light. Then, kung makikita nyo rito, nandito sa ilalim ng kanyang emblem, yung rear view camera. And kung makikita po natin, meron na po tatlong parking sensors. And iyan po kasi yung isa sa pinaka-features ng Stargazer X, yung parking sensors niya. Dito naman sa kanyang tailgate, kung mapapansin nyo, meron na siyang hydraulic assist. Dito naman sa kanyang likod, kasya yung dalawang maleta. Then, kung gusto nyo pa ng extra storage, foldable naman yung kanyang third row. And kung gusto nyo pa ng mas maluwag na storage, pwede nyo pang itupi yung second row dahil tumble and fold na rin siya. Kung makikita nyo sa kanyang interior, nandito po yung controls ng kanyang windows and yung controls ng kanyang side mirror. And kung makikita nyo po yung materials na ginamit dito is leather and dito is hard plastic. Sa kanya namang driver seats, kung makikita nyo, ay leather yung ginamit na material sa kanya na may red stitching. And dito, makikita nyo yung manual adjustable ng kanyang driver seats. And punta naman po tayo dito sa kanyang steering wheel.
Yung steering wheel is yung ginamit niya po na materials is leather and tilt and telescopic na siya. Kung makikita nyo naman po dito sa kanyang steering wheel, nandito yung controls ng kanyang infotainment and yung controls ng cluster. Then, meron po tayo ditong 8-inch display na merong Apple CarPlay and Android Auto. Ang seating capacity naman ng Stargazer is 7 seat. Dito naman makikita natin yung pindutan ng drive mode selection niya dahil itong Stargazer X is meron siyang drive mode selections like Eco, Normal, Sports, and Smart. Then makikita natin dito, meron na siyang pindutan ng parking view monitor. Then meron din po tayo ditong electronic parking with auto hold. And ito nakikita nyo is yung kanyang armrest. Ang kagandahan dito kay Hyundai Stargazer X ay push start button na rin siya. Dito naman sa ating cluster, makikita natin na digital na yung kanyang cluster and meron siyang 8-inch display na merong Apple CarPlay and Android Auto. Dito sa kanyang infotainment, meron na rin po siyang rear view camera para makikita natin kung paano tayo mag-park, and meron na rin siyang parking sensors kaya tutunog siya pagka babangga na tayo or may babangga na tayo. Ang price ng Stargazer X is 1,348,000 and meron po kami ngayong promo down payment na 40,000, all-in down payment na po yun, na meron siyang free chattel mortgage, free 3 years LTO registration, free 1 year PMS, then meron din po tayong 24/7 na roadside assistance from Laos Cares. For more inquiries, please contact me at 0965-752-7025. You may like our Facebook page at Hyundai Baliwag. You will also visit our showroom at Hyundai Baliwag, located at Baliwag, Bulacan. Here at Hyundai, innovate every day. Samantala, puspusan na paghahanda ng Gilas Pilipinas men's team para sa nalalapit na 33rd Southeast Asian Games sa Thailand ngayong Disyembre. Kasabay ito ng patuloy na pagbuo ng final roster ng kupunan. May 3 bagong muka sa training pool ni head coach Norman Black ng Gilas Pilipinas men's basketball team para sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand sa darating na December 9 to 20, 2025. Isinama rito sina Thirdy Ravena, Mike Phillips ng Lasal at si Kiami Ladi ng Ateneo. Bahagi na sila ngayon ng 11-man training pool ng Team Pilipinas. Makakasama nila ang mga dati ng miyembro ng lineup na sina Justin Brownlee, Angelo Kwame, Ray Parks, Matthew Wright, Dave Ildefonso, Jason Brickman, Remy Martin at VJ Pre. Gayunman, nananatiling palaisipan kung mananatili ang kasalukuyang passport-only eligibility rule ng SEA Games para sa basketball o kung ililipat sa FIBA eligibility guidelines na maaaring makaapekto sa magiging final roster. Ayon kay Coach Black, binuo ng kupunan ng lineup batay sa passport rule at magiging malaking hamon umano kung babaguhin ito sa huling sandali. Sakaling pairalin ng FIBA rule, 6 lang ang magiging eligible players kabilang sina Brownlee o Kwame, Parks, Wright, Ildefonso, Ravena at Pre. Dagdag pa ni Black, posible ring makasama sa listahan sina Greg Slaughter at Jamie Malonzo, depende sa magiging desisyon ng organizing committee. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Matapos ang almost 2 decades, muling nasilayan ni Mama Lulu ang Pilipinas. Ang paborito nating TikTok star ay umuwi para mag-reconnect sa kanyang roots at syempre para matikman ulit ang mga pagkaing Pinoy na talaga namang na-miss niya. Panoorin ang kanyang balikbayan experience sa entertainment news ni Chess Evangelista.
Trending ngayon sa social media ang TikTok star na si Mama Lulu nang sorpresahin siya ng mga anak niya ng trip back to the Philippines. Mixed emotions ang naramdaman ni Mama Lulu dahil 18 years na raw ang nakalipas mula na huli siyang makauwi ng bansa. Sumikat si Mama Lulu sa mga TikTok video ng kanyang mga anak. Pumatok sa netizen ang classic Pinay nanay moments ni Mama Lulu mula sa kanyang payo, paano siya makipag-bond at kung paano niya i-roast at syempre suportahan ang mga anak niyang kabilang sa LGBTQ+ community. Sa vlog ng Mama Lulu in the Philippines, makikitang ine-enjoy niya ulit ang paborito niyang pagkain noong nasa Pilipinas pa siya. Kwento niya, paborito rin ito ng kanyang mga anak at ng kanilang tatay. Bumisita rin sila sa Real Monasterio de Santa Clara de Manila sa second day ng kanilang pasyal para magsimba. Isang tradisyong ginagawa nila noon bilang pamilya na laging sinusundan ng kainan ng paborito nilang crispy pata. Hindi rin pinalagpas ni Mama Lulu ang chance na makapag-food trip sa Tagaytay kung saan pinasaya raw siya ng paborito niyang bulalo. Enjoy rin sa Pinoy classic dishes gaya ng buko pie, fish crackers na sinasawsaw sa suka, makapuno, ube, espasol, pastillas, Philippine mango, atis, and to top it all off, lechon. 2 weeks daw ang stay ni Mama Lulu sa bansa bago bumalik sa Amerika. Sa kanyang mga ngiti at kwento, halatang puno ng saya at pagmamahal ang puso niya sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Chess Evangelista para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X, CLTV 36, Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-3819332. Ulitin ko po, 0930-3819332. At 0918-854-2357. Napapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalena, mga kariyon, 65 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.